Maganda, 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 magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo, mga daddy ko, mommy ko, tropa ko, and welcome sa aking channel, ang Daddy Ko World Channel. So, yun, panibagong araw, panibagong kwentuhan na naman, at yun kasi nga, siyempre, mahili tayo magkwentuhan. And welcome ko ulit kayo sa aking portion na pinamagatang Daddy ko. Real token. Daddy cool real token. No? So, yon syempre gusto natin na malinawan o ma-real talk ang mga bagay-bagay sa earth, sa Pilipinas, or sa kung saan man na inaakala natin dapat hindi na lang pansinin or kung ano man ay tinatanggap na lang natin, di ba? So sa mga ano po, sa mga tinatamaan po or na-offend ng mga pinagsasabi ko dito, rintokan lang po tayo. So kung ano man po yung mga ano nyo, mga hindi, pwede nyo po i-comment down below, pwede nyo po akong murahin or sabihin ng kung ano, but yun lang po sa pananaw ko sa issue na sa mga topic na pinagdi-discuss ko na, no? So real talk lang po tayo dito, no? So for today, naisip ko na ang topic naman natin ngayon is wala kang nga ba talagang mararating kapag maaga kang magkaanak, no? So yan, medyo sa ngayon kasi nagiging uso na yung mga pabata ng pabata na yung nagkakaanak, no? So ang husga ngayon ng society is wala ka na mararating kasi nagkaanak ka na, eh. Kumbaga nasira na yung buhay mo, parang ganoon yung nangyari, no? So retokan po tayo ngayon sa topic na to. So sa mga ma-open ko, get ready to bash me, no? So but yan, tara kwentuhan tayo. And yun na nga. So ang topic natin ngayon is wala kang nabang mararating kapag maaga ka nagkaanak. So well, sa akin ang sagot ko agad dyan ay hindi, di ba? So ano nga ba ang true meaning ng may narating sa buhay, di ba? Ano nga ba ang true meaning ng maging successful, di ba? Nandiyan ba yung magkaroon ka ng ano, ng magandang sasakyan, magandang bahay, maraming pera, maraming ari-arian, yun ba yung successful sa buhay, no? So iba-iba tayo ng meaning, definition ng pagiging successful. Merong mga successful na na-achieve na nila yung gusto nila sa buhay, pangarap nila, but kasi kapag nakaka-achieve ka ng something, magki-crave ka naman for something more. Diba? So yun kasi yung ano, siyempre ugali na ng tao yan, eh, na hindi makontento. Diba? Kapag mayroong nakuha na bagay, gugustuhin pa yung ibang bagay na meron yung iba. Diba? Gets nyo? So ang tao hindi nakukontento. So depende siguro sa inyo kung ano nga ba ang true meaning ng pagiging successful o may narating sa buhay. No, but for me, hindi hadlang yung pagkakaroon ng anak ng maaga. So, ano nga ba yung maaga? 16, 17, 14, 18, what, 24? Nagtatrabaho ka na, maaga pa rin ba yun? So, ano nga ba? Diba? Ano nga ba yung maaga? No? So, ano nga ba ang standards ngayon ng isang edad para magkaroon ng anak? Is it dapat ba may bahay ka na, may kotse ka na bago ka mag-anak o bago ka magpakasal? O dapat, hindi ko sure kasi ang mga tao sa ngayon parang inaanuman nila na hindi ka pa dapat magkaanak hanggat wala ka pang sariling bahay, sariling kotse, or kung wala mang kotse, may sariling bahay, yung stable na. Parang yun yung nagiging definition or nagiging batayan para masabi na dapat ka na mag-anak. O kung meron ka pang mga kapatid na pinag-aaral, dapat pagtaposin mo muna. Diba? So, ang nangyayari kasi, kapag nagkaroon ka ng anak, by the age na, or by the time na hindi mo pa na-achieve yung mga sinasabi ng ibang tao na dapat mong ma-achieve,
bago ka magkaanak, eh wala na. Wala ka ng patutungan kahit na may trabaho ka na or yung partner mo may trabaho din, basta basta nakita nila na wala ka pang sariling bahay, wala ka pang sariling sasakyan, hindi ka pa stable, or may pinag-aaral ka pang mga kapatid, eh sinasabi na walang mararating sa buhay. 'Di ba? So, which is para sa akin offending, 'di ba? Offending at same time na nakaka-disappoint. 'Di ba? Bakit ka mag-iisip ng ganun sa isang tao na hindi mo naman alam kung anong capabilities niya, kung anong kaya niyang gawin, parang English ko naman. Hindi. Kung paano siya mag-isip. Kumbaga, parang ginajudge mo na. No? Ginajudge mo na yung tao based lang sa nagkaanak siya by that time na hindi mo pa ine-expect na dapat siya magkaanak. Or, ikaw, parang yung mga tao kasi yung nagsiset sa kung kailan dapat magkaroon ng anak ni mong ano, ang isang tao. Diba? So, kung halimbawa ang society ang iniisip sa ngayon is 30. So, mga 27, 28, kapag ano, yan, medyo mahusga ngayon. Mga 30, o kaya nakabili ka na ng bahay, may stable job ka na, regular ka, okay na yung kita mo, 20,000 pataas. So, yun para nagiging standard ng society natin na yun, pwede ka na mag-anak, pwede ka na mag-asawa, but syempre, di ba? Ito lang, hindi ka naman hihintayin ng, ano mo eh, ng bahay bata mo eh. Di ba? Hindi ka hihintayin ng bahay bata mo na magkaroon ka ng stable na job, stable na ano ba, na income, may sarili kang bahay, hindi ka hihintayin yan. Di ba? By that time, sa panahon ngayon ah, by the time na ma-achieve mo yung mga yun, ilang taon ka na. Di ba? Magtodo trabaho ka dito sa Pilipinas. Ewan ko kung kailan ka abutin. Kung mag-abroad ka, di ba, pagbalik mo, sigurado ka ba? Sigurado ka ba na gugustuhin ka agad ni partner? Na ano, or kung makakabalik ka ba agad? Kasi meron ka pag, ilbaw, sige, abroad, malakikita, ipon-ipon, maganda. Sige. Pero, ano eh, nandun yung hindi ka makukontento eh. Parang makukulangan ka pa rin eh. Kasi kapag halimbawa, nakaipon ka na ng budget for 5 years. 5 years. So, pag nakaipon ka na ng 5 years, mag-uusap kayo. Then, by the end ng conversation nyo, mapapag-isip nyo na kailangan pa mag-ipon ng for 5 years pa. For 5 years ulit. For 5 years ulit. Hanggang sa ilang taon na kayo. Diba? So, yung priority nyo asawa or mag-anak is nawawala na eh. Di ba? So, yun yung ano dun eh, yun yung pinaka tanong dun eh. No? Kaya ba ng mga matres nyo? Or kaya ba ng mga ano nyo na magbuo pa by the time na ma-achieve nyo yung sinasabi nyo standard para mag-anak? Di ba? So, ano nga ba yung mga anak? Minsan kasi 18, 16, nabubuntis. So, ang sinasabi ng society, wala na. Diba? Wala nang mararating yan kasi nagkaanak na. Which is wrong. Diba? Which is dapat, hindi nyo pinaparamdam sa mga bata na pagkakamali sila. Diba? Ang mga batang yan is blessings. Diba? Si Lord ang gumawa ng paraan para mabuo yung batang yun. Diba? So, hindi naman yan basta ano eh, isasabihin nyo lang na naglibog lang, like na L lang, di ba? No, so may ano yan eh, may plano si Lord kung bakit niya binigay yung blessings na yan, di ba? Pwede kanyang hindi bigyan ng ano, ng blessings, di ba? Bakit yung iba, di ba, na stable na, okay na lahat, tanado lahat, di ba? Pero hindi sila magkaanak-anak. Diba? Kasi si Lord ang magbibigay niyan sa iyo. Kaya dapat, kung maaga kang magkaanak man, maaga kang binigyan ni Lord ng blessings. Ang dapat iniisip mo is inspiration ang batang yan. Diba? Yun palagi. Lahat ng mga batang lumabas sa mundo is blessings. Diba? Hindi dapat sinasabi ng society na wala ka ng mararating kapag maaga ka nagkaanak. Bakit?
Di ba? Bakit? Hindi ka naman magiging baldado. Hindi ka naman ano, hindi ka naman mawawala ng isang paa. Di ba? Hindi ka naman magkukulang. Di ba? Hindi ka naman magiging disabled. Di ba? Yung iba nga mga disabled, di ba? Kaya bumuhay ng pamilya eh. Di ba? Tapos nagkaroon ka lang ng napaagalang yung pag-anak mo, masisira na buhay mo. Bakit? Diba? Ang masupit pa dito, ang pinakamasakit dito, ang nagsasabi pa nun is pamilya mo. Diba? Pamilya mo pa magsasabi sa'yo na wala ka na mararating dahil maaga ka nagkaanak. Which is dapat sinusuportahan ng pamilya yung anak mo. Diba? At wag na wag yung sasabihin, diba, na nabuntis kayo na maaga, na pagkakamali yun. Hindi pagkakamali ang pagbubuntis ng maaga. Pagkaanak ng maaga. Diba? But, yun nga. Diba? Ano nga ba ang hinahanap tama? Diba? Ano nga ba ang tama? Hindi natin alam. Diba? So, pag nabuntis sa maaga, mali na yun. Yun yung finifeed sa atin ng environment natin, ng society natin. Na dapat hindi ka nag-aano na maaga. So, nadjudge ka na. Lalo na yung mga sobrang planado ang buhay. Diba na, keso ganito, keso ganyan, o ano ngayon, kapaplano, may mga anak ba? Okay, diba? Yung iba, wali. Yung iba, sinaswerte, diba? But, hirap na. Tsaka isa pa, kapag sobrang nagplana, sumbawa, nag-anak ka mga 35, diba? 35. Pagdating ng, sumbawa, anak mo ay babae, 18, o 35 plus 8, 50 plus ka na. Diba? 53 ka na. Oh, pag nag 20 years old yan, ano na yun? Kumbaga, yun lang din yung ano eh, yun lang din yung, ano ba tawag ito, yung negative side. Diba? So, parang hindi na ganun mo makikita yung kinabukasan ng, kumbaga, hindi mo na siya possible na hindi mo na siya makitang magkaroon ng anak. Diba? Hindi mo na makakalaro yung apo mo kasi sobrang ano ka na eh, sobrang plano mo. Diba? No, napag-iwanan ka na ng pagkakataon. Diba? Oo. Maganda kasi. Magandang buhay yung naibigay mo sa anak mo. But, yung ano eh, yung makikita mo yung anak mo na lumalaki. Diba? Magkakaroon ka ng apo. Ang saya nun. Mag-aalaga ka ulit ng bata. Diba? Ganun. So, para sa akin, hindi ka mawawala ng mararating. Diba? Hindi yung dahilan para mawalan ka ng pag-asa. Di ba? Dapat, yun yung gawin mong inspirasyon yung anak mo. Mag-i-strive ka lalo. Di ba? Mag-i-strive ka para mabuhay yung anak mo. Ganyan, na kailangan mo magtrabaho na mabuti para mabigyan mo lahat ng pangangailangan niya. At kailangan mo magtrabaho, maigi, magsumikap para mapatunayan sa kanila na hindi mali ang pagkakaroon ng anak mo maaga. Diba? Nasa sa'yo yun. But kasi, sa ngayon, nakikita ko na nagiging negative kasi. Diba? Although, hindi naman pare-pares ang pag-iisip ng tao. But kasi, kadalasan, or karamihan sa mga tao, nawawalan na ng dignidad. Ganyan. Or, kung minsan, kapag nalaman nilang buntis sila, ipapalaglag na lang. Diba? I-abort. Kung ano man gagawin sa bata, di ba, ipapanganak, tapos kung saan dadalhin, ipapaampun sa ganito, ipapaampun sa ganyan, di ba, which is unfair dun sa bata. Diba? Wala namang ginawa yung bata eh. Diba? Walang ginawa yung bata, kundi lumabas lang siya sa earth, nabuo lang siya, which is God's plan, diba? God's blessings, di ba? So, hindi yun yung dapat iniisip na wala kayong mararating sa buhay o wala nang kwenta ang buhay nyo kapag nagkaanak kayo by the age of 16. Bata ka pa, di ba? Bata ka pa, oo. Pero dapat nandun na yung point na nagmamature ka, di ba? So, but kasi yun nga, yun talaga yung masakit eh. Hindi, yun magulo na yung isip mo, guguluhin palalo ng pamilya mo. Yun yung pinakamalupit doon, no? Which is dapat, ang unang-unang tutulong sa'yo, susuporta sa'yo is magulang. At yung unang-una pa na manghuhusga sa'yo o mag-aano sa'yo, magpupush sa'yo pababa is yung pamilya mo.
di ba? Ikakahiya ka, kung ano nang sasabihin sa iyo, masasakit na bagay. Siyempre, yung tao, magulo na yung isip, eh, ano pang ano yun niya, di ba? Iisipin niya na tama yung mga pinagsabi ng magulang. So, pamilya niya yun eh. Magulang, pamilya, di ba? So, pamilya mo, mas masakit yun. Kasi sila yung, ano eh, sila yung dapat na pinanghuhugutan mo ng lakas, pero sila pa yung uubos ng lakas. Di ba? No, so, yun lang, para sa akin kasi, sa mga tropa ko yun, di ba? Hindi kasiraan ng buhay nyo ang pagkakaroon ng anak. Bagkus, yan dapat na nagiging inspiration nyo. Di ba? Ipakita nyo sa mundo. Ipakita nyo sa mundo na bigyan kayo ng blessings ni Lord. Kaya, mas uunlad ako. Di ba? Mag-i-strive ako. Yun eh. Magkakaroon ka ng purpose. Yun dapat, yung purpose na palakihin yung anak mo ng maayos, palakihin yung anak mo ng mabuti, di ba? No? So, huwag kayong makikinig kung minimisjudge kayo ng ibang tao or minimisjudge kayo ng even ng mga pamilya nyo, di ba? Huwag yung pansinin. Ang mahalaga, ikaw, nag-i-strive ka ng better life para sa'yo, para sa anak mo, para sa asawa mo, yun yung pinakamahalaga. Di ba? Hindi na mahalaga kung anong iisipin ng na negative ng society o ng pamilya mo sa iyo na pinipredict na nila na wala kang mararating, hindi na mahalaga yun. Di ba? Kung gusto mo, umalis ka sa pudar nila para patunayan na may mararating ka, umalis ka. Di ba? But see to it na hindi mo mapapabayaan yung anak mo. Di ba? Yun lang palagi para sa akin. Di ba? Hindi yun dahilan para masira ang buhay mo. Diba? Yun yung dapat gawin mong dahilan para mas maging maunlad ka sa buhay. And then, after a while, kapag na-achieve mo na yung mga gusto dapat mo ma-achieve, yun, makikita yun ng pamilya mo at sila pa mismo magsusorry sa'yo na mali yung panghuhusga nilang ginawa sa'yo. Diba? So, sa akin mga tropa ko, mag-ano lang kayo, mag-focus kayo sa mga may anak na, diba, 16, 17, okay lang yan. Diba? Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, huwag niyong sisirain yung buhay niyo at huwag na huwag, please, huwag na huwag niyong sisirain ang buhay ng bata. Dahil wala silang kinalaman sa pinaggagawa niyo, di ba? At isa pa, blessings ni Lord yan, di ba? Masayangin mo ba ang blessing ni Lord? Diba? Ang dami dyan nagsasayaw sa ubando, nagpapatransplant ng mga sperm para lang magkaroon ng anak. Tapos ikaw, dahilan na misjudge ka ng pamilya mo, i-abort mo na. Itatapon mo na. Di ba? Walang iya ka. Kumbaga, nasa 10 utos yung huwag kang papatay. Diba? Pero pinatay mo na. Di ba? So, yun. Maging ano lang tayo, maging firm lang tayo sa kung ano man yung pinaniniwalaan natin. Kung alam natin yung wala tayong ginawang masama, which is, wala ka naman talagang ginawang masama. Diba? Ano lang yan ng society? Diba? Standards lang yan ng society, standard lang yan ng pamilya mo na ng pagiging mabuting anak. Diba? Ng pagiging mabuting ano ba? Nila lang. Yun. Standard lang nila yun. Pero ikaw at si Lord lang ang nakakakilala sa sarili mo at ikaw at si Lord lang ang nakakaalam ng capabilities mo. Kaya huwag mong sasayangin kung magkaroon ka ng anak nang maaga. 'Di ba? Dahil nasa sa'yo 'yan kung gagandahin mo ang buhay mo. 'Di ba? Pero inuulit ko, hindi kasiraan ng buhay ang pagkakaroon ng anak na maaga. Pagkus, isa 'yung inspirasyon na dapat mong kunin, yakapin, damdamin, 'di ba? Para umunlad ka. So, 'yan. And John, thanks for watching for today's video. I hope na marami mga kabataan ngayon na may mga anak na ang na-enlightened sa mga pinagsasabi ko. But yung mga magulang, yung mga society na again sa mga pinagsasabi ko, comment ko lang din down below. Pwede nyo ako murahin, i-bash, or kung ano man ang sabihin nyo. But you will never, never ever change kung ano man yung belief ko sa buhay.
You are free to say whatever you want, but yun lang yung pananaw ko sa topic na yun. Kasi sa ngayon, nakikita ko na talagang nami-misjudge ang mga kabataan. Although, nakikita ko naman na pabata ng pabata talaga yung nabubuntis na nag-aanak ng maaga. But, diba? Hindi yun dahilan para pigilan mo sila sa buhay. Especially mga magulang. Pamilya. Diba? Kayo dapat yung sumusuporta sa mga taong yun, sa pamilya nyo. Diba? So, huwag nyo silang i-down lalo. Na huwag nyo nang dagdagan yung pressure na nararamdaman nila kasi baka mag-cause pa yan into something. Baka magpatiwakal pa yung mga yan. Diba? So, support nyo lang. Diba? Oo, nakakainis siguro kasi hindi nyo ma-expect mainis kayo, but take time to realize. Kakantay ito. Take time, mag-ano lang kayo, huwag muna kayong magsalita. Kung gusto nyo, huwag nyo kausapin. Pero, dapat lagi lang kayo nandyan. Kasi kung kayo, nahihirapan kayo, di ba, pamilya, kaibigan, kung kayo, nahihirapan kayong tanggapin na maaga nagkaanak yung anak nyo o yung pamilya nyo, kapatid nyo, mas lalo na yung mismong tao na yun. Nahihirapan sila. So, they need support. Diba? From you guys. From you. So, society, ginudge na sila, misjudge na sila, dapat ang pamilya ay nandyan pa rin. Diba? Huwag tayo yung uuna pa sa pag-misjudge sa pamilya natin. Diba? Mas lalo madedegrade yun. Kung kaya nilang iisang tabi yung sinasabi ng society, yun sa atin, dadamdamin nila yun. Diba? Sa pamilya, dadamdamin nila yun. Diba? So, yun. Thanks for watching ulit sa topic natin ngayon na Daddy Cool Real Talkan. And I hope na marami ang mag-iisip na ngayon kung talaga bang wala silang mararating kapag nagkaanak sila. But for me, ituloy nyo lang yung buhay nyo. Ituloy nyo lang kung ano man yung career na tinatahak nyo ngayon and gawin yung inspiration yung inyong mga anak. Okay? So, yun. Don't forget to like, share, subscribe na kayo sa channel ko and i-click nyo lang yung bell button para updated kayo sa mga susunod nating kwentuhan and mga Daddy Cool Real Talkan at mga portion natin. So, nagluluto pa ako ng ibang mga portions sa Daddy Cool para mas maging maganda yung pagkikwentuhan natin. Diba? So, yun. Thanks for watching ulit and see you when I see you and bye!